Ayos na. Yes! Ang matitigas na mga kalalakihan ng CBS. Balik ulit, balik. Po, ang aming Diyos, ang aming pagpuri, at salamat sa pagkakala niyo po sa amin. Sa lugar na ito, upang matabasa ang kanyang pagsasamahan ng kalakihan ng Espiritu. Salamat sa inyong pag-iingat, sa aming pagbiyahe, at tawa ang inyong mga oras na aming pananatili dito ay magpatuloy na puspos ng inyong biyaya at ma-enjoy namin ang mga activities dito at higit sa lahat ay aming mabigyan ng panulugan. Salamat din naman sa mga pagkain na aming pagtatagaw ngayon. Basta niyo po, Ama. Doon lang kayo lahat ha, para kita kayo. Pag dito kasi nakatalikod eh. Doon ang daan. Para kita kayo. Bye na lang, bye. Bye. Hindi na ko kayo lahat. Bunti ko na nga, hindi mabilang yung sarili ko eh. Mahirap ko, di ako kasya doon. Pero una sa lahat, gusto ko makilala natin ang bawat isa. Pagkamat ang lahat sa atin ay... This year. Pero sa plano niya, pang-apat na plano niya na yun. Plano na, dahil natin mag-aaral na... Hindi, nandun naman siya sa ano, sa listahan. Dito sa Karawan, nung month ng July. Diba? Tama ba? Boy, oh. Oh. Malayo siya eh. So ang ginawa ng kanyang may bahay, sigurado niya na matuloy ang pagkikita nito, ang fellowship na to. Kaya ni-sponsor ni Sister Pearlie yung ating itong venue. Yun, para sa kaarawan niya, matuloy. Para sa surprise. Actually, surprise to eh. Kaya nung dumating, nauna ron na banggit kagad. Hindi na surprise. So, ayun, ano pa? First time? Second time. Second time. Pa ba ang una? Ako, second time. Second time din si Kip. Salubong. Salubong lang. Salubong. Hey! Ganun. Bilis ka. Para kayong cartoons! Cartoons! Huwag niyong babaksak! Pagsak, kakainin pa natin. Isasalan po ka. Gang! Malakagis. Go!
Doon ka, Sunny, doon ka para makita ka. Sunny! T-shirt yan, t-shirt. Jerry Suba. Oh. Hindi, abot muna. Ayan. Oh. Pare, pagbukas, takbo ha, sumasabog yan. Buksan mo. Sumasabog yan. Yan yung susi ng Mazda 3. Dali, tagal. Susi ng Pajero yan. Naitim. Oh, labas mo, ano laman? Ito yung unan eh. Oh, labas mo. Oh, pakita mo. Diyos sa pagkakataong ito ng fellowship, tunay na ito ay nagpapalakas sa bawat isa sa amin. Turuan niyo po kami ngayon mula sa inyong salita. Patuloy na gamitin niyo kami, hindi lamang sa isa't isa, kundi para sa iyong church. We pray in Christ's name. Amen. So, pwede ba tayo ulit maggrupo into 3 groups? Hindi na, mga player, baka magulo pa yung 1, 2, 3 na yun. Umuwi lang kung ginunong mo. Sa YouTube yan. Oh. Saan ba kasama si Kamado? Sa inyo? Dito kami. Okay, ready na kayo? Okay na ba ready na lahat? 2 minutes. Ay, ready na rin ang isang group. Yung grupo namin, 4, ready na eh. Secret sa bomba namin eh. Pastuloy natin doon, kaya malalalim doon. Dito na muna kami. Sige, tuloy mo. Ayan, naka-record. Sige, tuloy mo, naka-record. Ah! Close up. Oh, one more time. Dali, close up po. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once ready, sing. Hallelujah, hallelujah.